Yo, what's up mga brad? R150 here. Sana naman tayo. Dito tayo sa favorite na lugar ko, na kung saan nagta-top speed na or nakakamote tayo. But anyway mga brad, in this vlog, may bibisitahin tayong shop. Specifically, riding gears. Tindahan ng mga riding gears mga brad. Actually matagal na ako pumunta dito. Sila din yung nagbigay sa akin ng Benke riding gears, Benke shoes, at kung ano-ano pang Benke brands, which is eto, yung Casco Market dito sa Paranaque mga brad. Kasi dati meron silang branch sa Taguig, kaso nilipat na yata sa sa Paranaque. Yun na yata yung pinalit. Although hindi na sa Paranaque ang branch nila mga brad, meron din sila sa Manila, sa Cubao, sa Cagayan de Oro, and eto nga dito sa Paranaque. Although hindi pa totally open ang shop na to mga brad, kasi nagre-renovate pa yata at kung ano-ano pa. Pero pupunta kami since meron kaming appointment sa kanila. Eh mamaya bibigyan ko kayo ng context kung anong klaseng appointment yon. Kasi meron kaming plano. Yes, may plano kaming gagawin mga brad. Although stay tuned for that para maliwanagan kayo. Hindi ko pa masabing kung anong klaseng plano yun since hindi pa final. Mamaya pag nakausap ko na si Sir Charles of Casco Market, mabibigyan ko na kayo ng context kung anong mangyayari. But for now, ito, from here sa Cavite pamuntang Paranaque, medyo matraffic gawa ng may inaayos kasing kalsada or kaya sobrang traffic. Ewan ko lang kung apektado hanggang dito mula Cavite hanggang Paranaque. But gano'n naman yun nga, update ko na lang kayo kapag nandun na kami sa Casco Market, okay? By the way mga brad, ang Casco nga pala si Casey ngayon. Ang Casco siya kasi yun nga, matraffic. And ayokong mag-away kami dahil sa traffic kapag nagmotor din siya. Panigurado ganun mangyayari, mamaya may iwan na naman, etc. Kaya yun ang kaso na lang. Kaya kung gusto niyo makita yung perspective niya sa vlog na to, kasi nagbablog din siya habang nakangka sa akin eh. Check nyo na lang yung channel niya na nandiyan sa description box yung link. Kaya yun, 1 hour later. so mga brad, ito na, medyo malapit na kami. Grabe yung traffic. Wala na yata dito sa Metro Manilang hindi traffic eh. Oras-oras traffic, grabe. Lahat na lang dinadaanan namin, may mga sasakyan kaming kasabay. But gano'n pa, ito first time ko pa lang dumaan dito. And first time ko lang din makakarating sa shop nila dito sa Paranaque, Casco Market Paranaque. Kaya tara, tanong tayo doon, pakita natin kung anong klaseng shop, kung anong meron sa shop. At the same time, after na meeting namin with Sir Charles, bigyan ko kayo ng update or context kung anong meron sa, kung anong nilalaman ng meeting namin, okay? Yeah. 10 seconds later. Wala pang helmet si kuya. ER6N Kawasaki. Ay shoot. Nangyari, ba't nandun siya? Counterflow? Sakit sa puso nun. Sakit nun brad. Yun na ayoko mangyari sa kay KTM ko eh. Kaya takot akong ibiyahe ng ganito yun eh, ng city driving. Hindi mo masasabi. Kaya ito nga mga brad, nako, iba. Kaya pumunta tayo dito sa Casco Market kasi para makakita na rin kayo ng riding gears. Kasi yun nga, hindi natin masasabi yung aksidente. Kita nyo naman, di ba? Si kuya wala pang helmet, walang gear, naka shorts lang. Talaga maano ka dyan. Kaya kahit gaano ka kagaling, ka-confident, at kung ano-ano pa, di mo talaga masasabi ang aksidente. Kaya mga brad, suot kayo ng riding gear. Lalo, or kung hindi man riding gear, wag kayong ganyan na babiyahe kayo ng walang helmet, walang kwan, naka-shorts lang, wag ganun. Kahit pa paano, magsuot pa rin kayo ng helmet. Tsaka proper riding attire kumbaga. But anyway, ito na mga brad, lapit na kami sa Casco Market. Hanapin lang namin kung saan dito ayun, ito may nakikita kaming Benke tapos Casco, nakikita nyo ba yan? Ito na kami, Casco Market. Baka naman po pwedeng dumaan. Yeah. Ito na kami mga brad. So update na lang namin kaya after namin ng meeting dito, okay?
So ayun mga brad, dito na naman tayo sa kotse, car vlog na naman. Kasi sa totoo lang, after ng meeting namin with Casco, nagvo-vlog pa ako pauwi namin, nung pauwi na kami. Kaso yung GoPro ko, muntanga, pangit ng audio, pakinggan nyo. So ano pag-usapan namin is magkakaroon kami or sila ng meron silang mga raffle. Diba? Putok ng putok, muntanga. Kaya ano ba mga brad, ito nga, car vlog muna tayo. Pero yun, bigyan ko na lang kayo ng context regarding sa napag-meetingan namin. Pasensya na sa boses ko kasi sa totoo lang masakit ngipin ko. Masakit ngipin ko ngayon. But yun nga mga brad, no? Ang napag-meetingan namin sa February 28, yes, this coming Friday, magkakaroon ng grand opening ang Casco Market Paranaque branch. Sa grand opening na yan mga brad, meron silang raffle giveaway. Ang mechanics from February 28 up to March 5, 1 week yon. Sa span ng 1 week na yon, kapag bumili ka ng worth 1,000 any item, basta worth 1,000 pataas, meron kang 1 raffle entry. And then kapag bumili ka naman ng worth 3,000 and above, meron kang 1 raffle entry. At the same time, meron ka ring Casco t-shirt na full sublimation. Ano makukuha mo sa raffle entry na yan? Ang pamimigay nila mga brad, 2 Spyder helmet, 2 NHK helmet, 1 shot box. Maganda yung raffle na yan kasi di mo bibili ka lang sabay magkakaroon ka na agad ng raffle entry, di ba? And hindi lang yun mga brad, no? I-invite ko na rin kayo sa grand opening na yan kasi pupunta kaming dalawa ni Casey. Yan. At hindi lang kaming dalawa. Nandiyan din ang 01 squad, sila Breezy, and si Norris dyan. Yan. Sama kami mga brad. And siguro yung mga kakabun ko, like sila Bad Trip Moto, sila Raisoman, etc. Naman sila. Pupunta na rin kami. Kaya yun nga mga brad, i-invite ako kayo sa grand opening ng Casco Market dyan sa Paranaque branch. And yung first 100 na taong pupunta doon, magkakaroon ng free foods. Yes, may free foods doon mga brad. Kaya agahan nyo yung pagpunta. Alas 9 yan. Alas 9 ng umaga ang opening ng Casco Market sa Paranaque branch. Save the date mga brad, February 28, 2020. Yan, di ba? Check nyo na lang yung Facebook page ng Casco Market na nandyan sa description box. Check nyo yung link, i-like nyo na, share nyo na, etc. Kayo na bahala kasi hindi lang naman mga riding gears ang binibenta nila eh. Marami rin silang binibenta, like meron silang top box, bags, then accessories ng helmet, at kung ano-ano pa. Kaya kung nakita nyo naman yung montage ng shop nila, di ba? Makikita nyo lahat ng binibenta nila doon. Sana pumunta kayo mga brad kasi once in a lifetime opportunity lang yan. So ulitin ko February 28, 2020, Paranaque branch, 9 AM ng umaga. Yan, pupunta kami mga brad. Punta kami dyan. So, gusto ko na lang ilapit to na kung kailangan nyo ng riding gears, specifically Benka boots, Benka jacket, at kung ano-ano pang Benka, pwede kayong dumirekta sa akin or kay Casey. Kaming dalawa ni Casey. Kasi plano namin mag-resell na. Kasi mapansin nyo, di ba? May nakikita kayo dyan sa likod. Spyder Neo Series yan mga brad. Ipapadala namin yan kasi nagbebenta na rin kami ng Spyder helmets. Yes. Kung kailangan nyo ng Spyder helmet, Benke riding gears, message nyo lang si Casey or ako para namin kayo, mabigyan namin kayo ng assistance in regards sa kung interested kayo sa product na yan mga brad. Nasa description box yung link ng Facebook page namin, kaya check nyo na lang. Hintayin ko kayo sa February 28 Hintayin ko kayo sa February 28 kasi minsan lang yan event na yan. Kaya sana pumunta kayo, So yun, mabilis ang vlog lang kasi hahabol lang naman to since sa mga susunod na araw baka hindi muna ako mag-upload ng video. Pero ganoon pa man, tuloy-tuloy pa rin yung pag-vlog natin. Kaya yan, so wala na ako masabi. So gano'n na siguro mga brad. Pasensya na nga pala sa thumbnail kasi kailangan ko talagang kailangan ko talagang i-promote itong event na to. Maraming salamat sa paglalike, sa pag-share, maraming salamat sa pag-comment, maraming salamat sa pag-subscribe, maraming salamat sa pag-nood. So yun, you know the drill. Ride safe, peace out.